Sana, so welcome back to our channel. So it's me, Yen. So nasa Jelan na. Nasa Jelan na biso sa jag ka nang nag-chat-chat. Kasi saan mo ka chat-chat? Jelan. Ito ko magsitats niya ako. Ay, yeah. So, dapat mo chat din silang tats and ja. DJ Boy na chatan. Panambaw. So, yun na nga guys. Karon, so papunta pa kami sa ICM kasi doon kami kakain. Social! Hindi, joke lang guys. So, ayan na nga. Nagmamadali na kami kasi sa sobrang katangahan ko guys. Ngayon ko lang nabasa yung message na dapat pala kahapon ko lang yun i-open kasi ngayon yung araw na magpa-vaccine kami. So yung schedule namin is 10 AM po. So anong oras na ngayon? 11 na po, magto 12 na. So sobrang katangahan. Pero it's okay naman daw kasi pwede rin namang kahit ano, hindi 10, pwede para man dong kapag Tagalog. Pwede pang pumunta doon sa So tingnan natin guys kung ano yung mga ano doon, yung ibabakuna sa atin kasi hindi pa namin alam kung ano yung available na vaccine na nandun sa Dao Elementary School. So kakain muna kami kasi may nagsabi sa amin guys na dapat daw busog kayo before magpabakuna. Ewan ko lang kung kan. Pero yeah, we really need to eat kasi it's almost lunchtime naman and dapat meron kaming sigla, lakas ng loob. Char! So yun na nga guys, sobrang lakas ang ulan dito. But anyways, punta na tayo dun sa ICM and i-update namin kayo pag nandun na kami guys. Ayun. So we're here na po sa ICM and we will eat our lunch here at Payag Restaurant. So nag-order po kami ng chicken lang, yung unlimited kasi kailangan natin kumain ng rice guys. So same thing, kinuha ko lang yung face shield ko para ano naman, hindi sagawa sa mukha ko. And then si Jelan. Diba? Ang layo naman guys. Char. Oh my god girl. So yun nga, papakita ko sa yung ulam namin and then after this siguro magpahinga kami ng mga ilang minuto and then punta na kami sa daw or hindi kami magpapahinga guys kasi hanapin pa namin yung school na puntahan namin. So yeah, let's go! Magkinamot ako. So ito na yan guys, nandito yung mga food namin. Mga food, grabe. Ay mga food nga. So ito yung food namin guys, may rice, tapos ito, tapos yung manok, tapos ito yung ano, yung puso ng saging na salad. O, tapos may free nesty. So, let's eat! Malakas talaga akong kumain. Pero nagbalik ang loob tayo guys. Hindi na ako nare-realize.
Ngayon lang ako nag-write list kasi kinakabahan ako. Kinakabahan ako mag-write. Pero kung yung mga injection, okay lang. Update lang po. Tapos na ako kumain. Ako yung last kumain dito. So, ito yung mga kinain mo dito. Oh, no! O, diba? Simot-simot talaga yun. Hindi ko na itong naubos. So, let's go. So, now guys, nandito na kami sa elementary school kung saan kami magbabakuna. So, pupunta na tayo dun sa loob. Hindi na namin ipakikita yung school. Tapos, so, before kayo dapat may dapat may certification kayo pa. barangay certificate. So, let's go guys. Ayan, same sa likod. Kubahan ko ba? Bira mo. Ano sa mga? Dili kan dapat madawin ko nito sa kanya. Dapat madawin. Ito ganun, listed na. Oh no! Ito nakasaubos na mga ako ng Video ko. Hindi nga pa. Video ang galang. Sarap naman sa ding dito. Sugo. Sugo. Alright. Walang ulit sakit. Ouch. Ako yung ouch. Oh. Congratulations. Isa na guys. Ito naman sa room 5. So, ayun mga saring sana. We're done. So, first dose pa to si Ja. Ang nakuha na meron kay Pfizer ang vaccine. So, mubalik mo yan yung mga probably September 16 for the second dose. And ja, nagkatawa ko kay. Natawa pa ako guys kasi yung dugo ko is 97/62 which is not good. So, kailangan pa nating pambata kasi yun natin guys. So, ayan ngayon, pauwi na kami mga sana. And, after a few minutes, okay pa naman. Wala pa akong mga effects after sa injection. So, later, i-update namin kayo after siguro 1 hour or kung anong mga side effects nito. So, pauwi na kami. So, ayun mga sana, we are here at home. So, again, kakatapos na namin po vaccine. As you can see, Chor. So, this is our first dose sa Pfizer. And then, we still have a second dose for that vaccine, pero sa September 16 po yan. So now, since parang nangangalay yung mga namin, kaya parang nakakagutom pala guys pag nag-vaccine. So ayun na guys, bumili kami ng ito, malaking pusit guys. It's almost 1 kilo po to. 1 kilo dito. Yes, ito po siya. So 1 kilo po siya guys. Then lalagyan natin itong mga lamas-lamas na ito. So we want it in a simple way. So, gusto lang namin simple lang. So, hindi po to sa ibang katulad mag-iihaw na basta may mga echeborreche. So, sa amin guys, simple lang po to. Isang hugasan lang natin tapos lagyan ng mga
panakot dun sa loob, and then asin, bitsin, kung gusto nyong lagyan yan, ganyan lang po kami ka-simple guys, sure. So, lagyan natin. Oh, diba? Ang laki guys. Eh? Mas malaki pa sa ano mo. Kanin lang girl. Ihawin na natin to guys. Ihawin na natin to guys. So, ito na. Wow! It's so nice. Gusto niya yung mga pagani-pagani char. So, ayan guys. Na-flip na po namin yung mucus. So, hindi, binaliktad lang pala. Binaliktad na namin yung nuko. So, hindi na natin maluto siya. Oh, binaliktad na namin yung puki. Puki. So, ayun na nga guys. Binaliktad na namin yung pusit. So, hindi lang natin na maluto yung ilalim. Tapos, ibaliktad na naman natin. Ibaliktad hanggang maluto. Sana, pasensya na po, hindi ko na po nakuhanan ng clip yung kinain namin yung mga pusit. Yung pusit kanina po kasi nalobat yung battery. Nalobat yung, battery of course, yung camera natin. And update ko lang po kayo sa, sa after vaccine. So for now, medyo kumirot lang konti. Kumirot lang po ng konti. Siguro dahil dun sa needle. But all in all, it's okay naman po. And the next day, i-update namin kayo kung ano nangyayari sa amin. Sure. So, yun na nga mga sana, before I will end this vlog, I would like to say thank you so much sa mga nagsusuporta pa rin sa amin. Kahit hindi na po mga travel vlogs, hindi na po mga kain vlogs yung mga pinag-share namin. But patuloy nyo pa rin kami sinusuportahan. I'm so grateful. We are so grateful. So, yun na nga mga sana, and I do hope also na you will still support our other social media accounts. Instagram, Yen and Jelan Vlogs. TikTok, Yen and Jelan Vlogs. Sa aming YouTube channel, Yen and Jelan Vlogs of course. And sa aming Facebook page, mga sana, Yen and Jelan Vlogs. So thank you so much once again and see you on our next vlog. Bye!